Dennis, magandang umaga sa inyo lahat. And again, Solo flight ako. first and foremost, thank you for joining us sa regular na broadcast. Solo flight muna. It's brought to you by the Liga, mga broadcast sa Pilipinas, si Bianco Board Chairman, Mike Allen, at sa iba pang officials ng Liga na dito ngayong umaga. Tatlo actually yung ating guests, pero si Cong ay nandito na, kaya tumayo as well the stars, pero may naman napakabisi ating mga konsista. At first, salamat tayo because kahit napakabisi niya, he has opted to join us ngayong umaga. Kaya lahat ng gusto nyo itanong. Wala sa kongreso, pwede nyo lang itanong. Okay? Ating po guests, sa mga regular na mga bisita natin dito, si Congressman Ray o Roy? Ray. Minsan Ray, minsan Roy. Kung Congressman Ray Umali na ikalawang distrito ng Oriental. Mindoro. That's right. Cong, umatid pa muna sa mga kasama natin sa ating broadcasters forum. Magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang umaga, Lakay, Rudy, at lahat ng mga kasamahan natin dito. Magandang umaga sa lahat ng mga magbabasa o bumabasa at nakikinig sa ating mga palatuntunan. Nandito po tayo ngayon sa Broadcasters Forum para bigyan ng kalinawan ng maraming usapin hinggil sa maraming mga issues na ngayon ay tinatalakay sa Kongreso. Kasama na rin dyan yung budget hearing. Meron pong budget hearing ngayon ng Department of Agriculture, kanya ako ihahapon doon matapos doon. Okay. Ano pong committee nyo ngayon sa Kongreso? Akong chairman ng Committee on Energy at saka co-chairman ako ng Joint Congressional Power Commission. Chairman din ako ng Oversight Committee on Biofuels. And I have about mga 10 or 11 more committees. Kasama dyan ang Justice, where I am the Vice Chairman, Good Government, Tourism, Indigenous People, and many others. About 14 to 15 committees ang nasa nila. Okay, first question na siguro ko sa kontrobersiya na nilika itong DAP at saka iba pa sa tingin niyo ba ay hindi magkakaroon ng rough sailing ang pagpapasa ng budget this time? Ay siguradong maraming katanungan. Unang-una na kung pinag-uusapan natin ay yung JDF. Yung sa Supreme Court na meron silang kung tawagin Judiciary Development Fund. Yan ay malaking usapin kasi siyempre kailan nagpahiring ng Committee on Justice parang hindi nga sinipot ng ating Chief Justice ng Supreme Court, pero nais ko nga ipaliwanag, siya naman ay hindi naman siya iniimbitahan bilang Chief Justice, bagto siya iniimbitahan bilang sole and exclusive administrator of the Judiciary Development Fund. Sa buhay po natin, marami po tayong role na ginagampanan, and in that particular sense, siguro dapat role-playing tayo. Ako pag sa Committee on Energy, chairman ako, pero pag hindi doon, ay ako'y ordinaryong congressman. Tulad ni Speaker, si Speaker ay Speaker of the House of Representatives, pero pag wala po kami sa Kongreso, ay pare-pareho po kami congressman. Kaya dapat tayong mga Pilipino, alam natin kung anong papel ang ginagampanan natin sa mga bagay na tayo ay napapasa ilalim sa mga maraming usapin. Dahil sa pagsipot ni Chief Justice Sereno, kaya tayo politi na nagbabantang mag-file ng impeachment laban sa kanya. Yun ba yung susuportahan ninyo?
tama yan, ano, si Congressman Rudy Pariñas, ano, ay nagbabanta. Alam mo, si Congressman Pariñas, kabady ko talaga yan, mulat sa poll, nung ipa-impeach namin si Ombudsman Mercy Gutierrez, nung ipa-impeach namin si Supreme Court Chief Justice, former Supreme Court Chief Justice Rene Corona, kasama ko na yan at palagay ko marami pa kami pagsasamahan at ito ay siyempre tinitingnan natin kung anong patutunguhan itong usapin na ito, pero ako'y naniniwala na may mga basihan para ma-impeach ang isang mahistrado ng Supreme Court gawa nitong paggamit ng Judiciary Development Fund. Ang interpretasyon ng iba, Cong, parang kumbaga rest back na rin sa Supreme Court kung kagaya niya na threats of impeachment laban kay Sereno. Pagkatapos yung pinapahirapan niya sila doon sa yung binabuhay ko kanina ng JDF, no? So parang rest back daw ng karamihan sa mga kongresista sa Supreme Court because na lahat na dinikirawan ng Korte Suprema na illegal yung gamit na nila sa resulta. No? Alam mo, Lakay, hindi pa man, matagal na. Last year pa, nag-privilege speech na ako patungkol dito sa Judiciary Development Fund na ito. Wala pa yung usapin niya sa sa DAP ay pinag-iimbestigahan ko na yung Judiciary Development Fund. Kahapon nga ay hinanap ko yung kung saan na nai-refer ng Rules Committee yung aking privilege speech dahil kung yan ay nai-refer noon, dapat matagal na po namin inimbestigahan yan. At saka in fact, in the 15th Congress, nasama na rin yan doon sa aking mga privilege speeches noon. So, hindi natin masasabing ito'y rest back dahil again, ang issue bakit ba doon sa rest back natin tinitingnan? Bakit hindi natin tingnan? Meron nga bang pagkakamali o meron bang kamalian itong Judiciary Development Fund? Sinasabi ko nga dito, ano ba ang pinanggalingan ng Judiciary Development Fund? Ito'y PD 1949 na in-issue nung dating Pangulong Marcos at sa aking pananaw ay ito'y in-issue para makontrol ng dating Presidente Marcos ang hudikatura, ang ehekutibo dahil kontrolado na niya noon yan, maging ang military para hawak niya dahil siya yung presidente noon na tanga niya lahat ng poder, executive at saka military. Ang kulang na lang ay yung maestrado o yung Korte Suprema at ang hudikatura. Kanya nag-issue siya ng marahil ng PD 1949 para ma-consolidate niya yung power sa kanya. Okay. Kung magtanong pa rin ba, Kit or Julie mo na. Yeah. Good morning po. Kanina medyo kasi off the record yan. Gusto ko ngayon masabi nyo yung pagkakaintindi nyo po yung savings sa pinag-uusapan mo kasi napaka-importante yung para sa kalaman ng lahat. Kasi yun din yung pagkakaintindi ko kagaya na sinabi ko sa inyo kanina, di ba? Magandang paliwanag niya sa inyo rin pong interpretation. Alam mo itong savings na ito, kanya ako medyo critical sa Supreme Court, ano? Ay dahil napansin ko na ang Supreme Court ay parang nagmimistulang gusto nila ay mahawakan ng at baliwalain ang co-equal treatment sa co-equal branches of government, particularly the executive and the legislative, no? Kanya dineclare nila unconstitutional yung PDAP, dineclare nilang unconstitutional din yung DAP. Mapunta tayo sa issue ng DAP. Ano ba ang pinag-uusapan dito? Yung ang pinakabuod nitong desisyon ng Supreme Court na ito ay yung pag-interpret ng Supreme Court doon sa savings. Ang sinasabi nila,
ay medyo, ang sa tingin ko ay medyo makipot yung kanilang pag-interpret dun sa savings. Bakit? Eh sabi nila, yung savings daw pwede lang gamitin pagkatapos ng taon. Pero hindi naman gano'n na nangyayari kahit mulat sa poll sa alam ng DBM yan, alam ng mga ahensya yan na pag yung savings malinaw na hindi mo na gagamitin, ay pwede mo nang i-realign yan. At merong poder ang President as head of executive, ang Supreme Court Justice as head of the judiciary, and even the Senate President and or the Speaker of the House, meron silang poder na i-realign yung lahat ng mga savings na yan. Ano? Ngayon, para lang malinaw sa taong bayan, ngayon, dahil mabilis tayo magpasa ng ng budget, at nakadefine na sa GAA kung ano yung mga projects na yan. Kaya ngayon, January pa lang pwede na tayo magpa-implement. Pag yung project mo ay nasa GAA, ay automatic inire-release yan sa mga agencies. Wala nang mga saro-saro na yan. Dati may mga saro kailangan. Kasi bakit? Eh at tagal nila. Bago nila ma-aprobahan yung budget, re-enacted budget na, kaya kailangan ng mga saro. Kaya dati ang complaint doon, tag-ulan na bago lumabas yung budget, kanya wala na rin magawa doon sa budget. Kaya kailangan niya ng yung magganong pamamaraan na kailangan savings, dahil ang totoo no, na dahil hindi ma-implement yung project, lampas na yung taon, talagang end of the year. Pero ngayon, as early as January, binibid out na kagad yan. So pag binid out mo, say for example, 100 million project, binid out mo, ang naging lumabas sa bid ay 91 or 92 million pesos lang ang binid ng isang contractor. Eh di ba yung malinaw na may savings na 8 or 9 million? Dahil 100 ang budget, pero ang bid ng contractor ay 91 or 92 million. So meron tayong savings. January pa lang. Ang gustong sabihin ng Supreme Court, hindi mo pwedeng i-declare na savings yan hanggang hindi natatapos ang taon. Ibig mo sabihin, pag iintayin mo ang taong bayan para magamit muli itong pondong ito, ano ba ito? Ito bang budget na ito ay parang time deposit na kailangan intayin mong matapos yung period bago mo magamit? At kung gagamitin mo ng mas maaga, kailangan i-pre-terminate mo kanya wala kang yung tubo. Hindi naman ganun eh. Kanya lang, itong Supreme Court, hindi ko alam, medyo siguro ay hindi naman nila naiintindihan talaga dahil hindi development-oriented, masyadong naging legalistic. Ganun ang interpretation nila. At dahil merong mga tao na nagsasabing mali yan dahil ganito, gusto nila maging popular, kanya sabi na unconstitutional yung document. Sir, sa palagay niyo po ba, magkakaroon mo ng pagkakataon na yun? Kasi binapado ako ng gobyerno, di ba? Merong motion for reconsideration yun. Sana ay pwede pa. Sa akin ay walang, alam mo, hindi kaila sa atin lahat at alam naman natin ang maraming beses ang Supreme Court nag-flip-flop. Diba? Yan yung issue namin sa impeachment ni Renato Corona nung nakaraang Congress, na yung Supreme Court, constitutional, unconstitutional. Let us take the case of the 16 cities. Baka 3 o 4 na beses nagpabalik-baliktad ng Supreme Court doon. So, hindi malayo na pwedeng mangyari ito, no? At kanya nga ngayon, ang problema namin, ako, bilang isang abogado, problema namin, ano na ba ang jurisprudence? Paano ba yung doctrine of stare decisis, na kung saan, pag yan ang desisyon at yan ay re-respetuhin, lalo higit mahabang panahon na sinasabi na yan ang desisyon, hindi binabago yan. Tulad ng PDAP, yung PDAP sinasabi nila, eto, nung pinakahuli-huli, sabi nila unconstitutional. But on 2 or 3 previous occasions, PhilConsab,
case at saka yung lump case, ay sinabi nila constitutional. And then all of a sudden, dahil nagalit ang taong bayan dahil sa Napoles, sinabi nila unconstitutional. Ganyan din yung DAP. Pero, ang nakakapagtaka, mabalik tayo sa JDF. Meron din silang judicial pork barrel. Yung judicial pork barrel na ito, gawa nga ng PD 1949, ay dekreto lang yan ng dating Presidenteng Marcos during martial law na meron siyang legislative power. No? Anong sinabi niya? Itong pondo na ito, hindi na kailangan dumaan ito sa National Treasury. So nobody can account for this except, sabi rin ng dekreto, ang Chief Justice of the Supreme Court who is the sole and exclusive administrator of the fund. Para sa akin nga, yun ang unconstitutional. Dahil ang sinasaad sa Constitution, walang perang gagastusin ng hindi dumadaan sa appropriation. Walang perang hindi pwedeng hindi ipapasok sa National Treasury. Bukod tangi itong JDF na ito, gawa ng batas na ginawa ng martial law, ay nangyayari ito. At hanggang sa ngayon, nakapikit ang mata ng Supreme Court. Sabi nila sa DAP case, ang power of the purse ay nasa Kongreso. Kanya, unconstitutional, Mr. President, yung ginawa mo. Pero sila, sinasabi nilang ang power of the purse ay nasa Kongreso, pero meron silang judicial pork barrel, hindi dumadaan sa Treasury, hindi dumadaan sa Kongreso, pero hindi nila sinasabi ang power of the purse ay nandun sa inyo. Bagkus, pag pinatawag namin sila, ayaw nilang sumama. Bakit? Ayaw nilang sumipot dahil meron daw silang fiscal autonomy. So, di ba, ang kasabihan, kung ano yung sauce for the goose is the sauce for the gander. Bakit ganon? Di anong nakikita ko dito ay this is a practice of double standard of justice. Kapag ehekutibo at pag legislature, unconstitutional kayo. Pero pag judiciary, pikit mata kami. Cong, would you know kung kailan po nagsimula yung JDF ng... Marcos pa ito, early 80s. During those times, JDF na bang tawag yan? Yun na rin. Yun na yun. Meron akong kopya dito. Dinala ko na rin yan. No? Marcos time yun. 1984 pala. 1984. Presidential Decree number 1949. Wow. Series of 1984, establishing a Judiciary Development Fund and for other purposes. Ito, sabi dito, there is hereby established a Judiciary Development Fund, hereinafter referred to as the Fund, for the benefit of the members and personnel of the judiciary to help ensure and guarantee the independence of judiciary as mandated by the Constitution and public policy and required by impartial administration of justice. Maganda yung purpose nito at saka yung objective nitong fund. Ang sinabi nito, the fund shall be derived from, among others, increase in the legal fees prescribed in the amendments to Rule 141 of the Rules of Court to be promulgated by the Supreme Court. Kaya ngayon, dati noon, merong Rules of Court, di ba? Nandun yung mga fees. Pag mga criminal cases, hindi ka kailangan mag-file ng magbayad ng filing fees. Ngayon, pag nag-file ka ng kaso, magbabayad ka ng filing fees, sa laki ng filing fees, dahil pinalaki nila para lumaki yung pondo, ay parang ayaw mo na mag-file. Hindi mo na hahabulin yung hustisya dahil pag hinabol mo yung hustisya, lalo kang mamumulubi sa laki ng filing fees na babayaran mo. So, yan yung nangyari. So, I think the filing fees imposed by the Supreme Court na pumapasok sa JDF is anti-people and anti-poor. Kung mahirap ako, paano ko naman babayaran nyo? Ikaw na may problema kapag Ikaw na may problema. Dadagdagan pa nila ang problema. So, I think dahil ang isip nila, tama sila, kailangan nila yung pondo. Ayun, kisihod na kayong mga tao kayo, magbayad kayo ng filing fees para meron kaming pangtustos sa mga salaries, pandagdag ng allowance ng aming mga empleyado. Di ba? Anyway, dagdagan ko na. The fund shall be used, ito.
ito yung the Chief Justice of the Supreme Court shall administer and allocate the fund and shall have the sole exclusive power and duty to approve the authorized disbursements and expenditures of the fund in accordance with the guidelines set in this decree and its implementing rules and regulation. The amounts accruing to the fund shall be deposited by the Chief Justice or his duly authorized representative in an authorized government depository bank or private bank owned or controlled by government, and the income interest shall likewise form part of the fund. Diretso po ito, hindi po ito dumadaan sa Bureau of Treasury. So yan po ang kalagayan po natin. Meron po tayong DAP, meron po tayong PDAP, unconstitutional kayo. Pero meron din po tayong Judiciary Development Fund, hindi dumadaan sa Bureau of Treasury. Walang pakialam ang Kongreso sa kung paano gagastusin ito. Walang iba bukod tanging tao nandito sa batas na pwedeng mangialam nito, maging kundi ang Chief Justice, who is the sole and exclusive administrator, pero ayaw po magpasailalim. Bilang sole and exclusive administrator of the fund, ayaw po niyang humarap sa Kongreso, ni ayaw po niyang magpadala ng kanyang representative sa Kongreso. Paano naman yan? Okay. So, Next question. clarification, Cong, considering the fact that you mentioned this is a decree, sa Congress, hindi ba pwede ninyong pag-aralan at amyenda nitong batas na ito? Iyon na nga yung bill na pinail ng ating kaibigan si Rudy Pariñas, maging yung chairman ng Committee on Justice na si Junjun Tupas. Pero ayaw po nilang pagalaw dahil unconstitutional daw yung ginagalaw na yan, dahil meron daw silang fiscal autonomy. Pero kung babasahin po natin yung provision ng fiscal autonomy, ang nasasakop lang ng fiscal autonomy ay yung pong pondo na nasa GAA na inappropriate ng Kongreso. Ito pong JDF, sabi ko nga, hindi nga dumadaan sa Treasury ito. Lalong hindi ina-appropriate ng Kongreso ito, kaya hindi po ito nasasaklaw ng sinasabi kong fiscal autonomy. Okay. So, kung mukhang merong problema, no? Kasi sabi nila, sabi ng taga-Korte Suprema, hindi nyo po pwede pakialaman nito, magiging unconstitutional yan, no? Ang tanong ngayon, magandang sitwasyon to eh. Ang tanong ngayon, Kong, ano ang gagawin ninyo sa Kongreso? Yun na nga, no? Kasi ultimately, ang mag-i-interpret nito ay ang Supreme Court. Yun na nga. Di ba? Kaya parang masalimuot na naman ito. Pero again, under the principles of checks and balances, under the Constitution, we have the power to impeach. And therefore, ito siguro yung naisip ng ating kaibigan si Manong Rudy Pariñas, kung kaya siya'y nagsabi, I will impeach the Chief Justice if he continues to ignore the mandate of Congress only in the matter of JDF or Judiciary Development Fund, where she is the sole and exclusive administrator. She is not being called as the head of the judiciary, but as the sole and exclusive administrator of the fund. So siya lang, hindi yung buong... Hindi ito yung Korte Suprema. Ito yung role niya as the administrator. Sino makakapag-explain ito sa amin? Siya nga yung inatasan sa batas na maging sole and exclusive administrator. Alam mo, na may nagtanong sa akin dito, bakit daw wala daw kortesiya na binibigay, ano? Alam mo, nung i-TR ko kami kay Ombudsman Mercy Gutierrez, nag-file ng certiorari petition si Ombudsman Gutierrez, no? Pinatitigil kami sa House Committee on Justice na dinggin yung impeachment ng Ombudsman. Kami lahat, sabi ni Speaker sa amin, nandun kami, magkita-kita tayo, lahat ng prosecutors, maging siya.
at ibang mga deputy speaker. Inimbitahan lahat ng speaker ito. Pumunta kami lahat sa Manila Hotel, kami nagkita-kita at doon kami sabay-sabay pumunta sa Supreme Court para ipakita namin ang respeto namin sa Supreme Court. Si Speaker mismo kasama namin nandun. Nakaupo kami doon sa mga silya nilaan para sa amin. Iyan ang respeto. I mean, you cannot demand respect. You must earn the respect. And in that particular case, when we were called, because kami, pinakita namin na nire-respeto namin kayo, kanya nandito po kami. At siyempre, ang humaharap sa amin yung abogado namin dahil hindi naman pwedeng kahit sino magsalita doon. So, kami naman, inimbitahan ni Junjun Tupas, naintindihan ko, well, Chairman Tupas is coming from. As chairman, he has a duty to perform. He has a mandate to exercise. Di ba? And yun ay iniimbitahan niya not as Chief Justice but as Fund Administrator. Dahil yun ang usapin na pinag-uusapan nung hearing na yun. Pero we are still hoping that sanity will dawn on all of us, and we will respect whatever mandates and whatever roles we are playing in this government. Wala ko kayong balak kong padalansihan ng Supuena. Gaya ng usual na ginagawa sa mga pagdinig. Nung, hindi, invitation pa rin, nagpadala pa rin ng invitation ng House Committee on Justice. At alam ko, pinadala na yun na dahil inauthorize ng komite, ang chairman ng Committee on Justice na siya ang mag-imbita. Itong GDF kong subject ito sa auditing procedure, tama? Tama yan. Wala ba kayong balak patawag ang COA naman tungkol dyan kung paano na yung audit at diba? Doon sa unang hearing, nandun na yung COA. At out of respect again for the Supreme Court, hindi namin itinuloy yung pagbusisi ng mga expenditure dahil meron ng report ang COA at meron ng report on disallowances. Meron ng mga preliminary findings ang COA na sa maling paggamit ng JDF. Pero sabi nga natin, dahil walang representative ni isa man ang Supreme Court doon, ay tinigil namin yung committee hearing para yung magpapatawag ulit para na sana nandun yung Supreme Court or her representative, hindi naman kailangan siya mismo, para masagot yung mga katanungan ng aming mga miyembro para maisaayos talaga natin yung JDF na to. At walang balak ang Kongreso na tanggalin ang JDF, para lang malinaw. Gusto lang natin itama at padaanin sa tamang proseso. Tulad po ng sinabi ng Supreme Court na the power of the purse is legislative. A legislative power. And therefore, i-appropriate natin ito. At hindi naman natin babawasan ito. Baka dagdagan pa natin ito tulad ng mga budget na inaaprubahan natin sa Korte Suprema na dinadagdagan natin. Baka nga madagdagan pa ito. Di maswerte sila. Kanya lang, kung ayaw nilang kilalanin ang poder ng Kamara de Representante, parang napakahirap naman. So wala ko kayong balak kong na i-live na lang, live coverage para hindi mas na dumalo, mapapanood pa rin nila? In fact, ang alam ko, yung unang hearing namin, naka-live stream kami. Kaya wala namang, hindi naman namin pinagbabawal na nakunan ng proceedings para transparent po tayo. We want to do this all in the name of transparency. Kung parang dumarating po yung punto na yung SU kasi, alam natin nakapag-decide na sila, parang hindi na nila babawiin yan yung decision nila. Ang nangyayari po, iba yung interpretation nila, iba rin ang interpretation ng Kongreso. So, saan mo kayo hahantong dito? Malapit na ngayon pagkatapos na 2016. Palagay ko, yun na nga, yung principles of checks and balances ito. Pero ako'y nananalig pa rin na ang mga
pinuno natin sa judikatura, sa legislature ay at saka maging ang ehekutibo ay magkakasundo-sundo patungkol sa mga bagay nito because it will not serve the interest of the nation and of the Filipino people if this continues. Pero dapat ay hindi naman po pwedeng isa lang ang nagdidikta at kailangan ay may pagkakasunduan, may pagkakaintindihan, and this is what we hope to achieve in this hearing. Oh, Kung, pero muna. Sir, pihit lang ako doon sa port congestion kasi sinabi sa post. Port congestion. Meron daw kasi mga importer na ayaw lumipat ng Batangas dahil doon daw ito bitara may tara sa loob, may tara sa labas. Kasi yata yung mayor ng Bawal kasama sa mga Dapat na. kasama sa mga humihingi na sa mga importer. Kala ko ba maayos ng ang Bureau of Customs? Kala ko ba ay wala nang ganyan para sa customs? Bakit meron paling ganun sa tura. Pero yung sa labas, yung sa paglabas mo ng Port of Batangas, siguro, DILG ang dapat kalapagin dito sa PNP. Hindi rin naman, customs pa rin yan. Alam mo, kung ang namumuno sa customs, alam niya yung poder niya, ay pwede niyang i-impose yung powers ng customs over these things. No? So, nasa pamamalakad pa rin ng head ng customs. Kasi, if I recall it correctly, as head ng legal ng customs noon, we have the power to call on any enforcement agencies, NBI, police, military even, to enforce customs laws, rules, and regulations. So kung akong customs commissioner, ay papatawag ko, hulihin nyo yan kung sino yung mga nananakaw na yan. Hindi ko pwede yan. Alam mo, nung panahon namin noon, naalala ko, sa tapang ni PGMA, tapang ni si PGMA, meron siyang gustong raidin na isang warehouse. Hindi niya ma-raid dahil ibabiolate niya ang batas. Ang may poder doon ay Customs Commissioner lang. Kaya humingi siya ng WSD sa Customs Commissioner, doon lang na-raid yung warehouse na yun. Ganun ka-powerful ang Customs if the head of the agency knows what his powers are. Kung may tanong po ako, no? Yung impeachment na nakahain ngayon sa committee, sa inyong palagay hanggang kailan po yan matatapos yung pag-uusap? Impeachment ni Pinoy. Ni Pinoy po. Sabi ko nga nung unang ako yung dito, wishful thinking lang yan. I mean, how can you ever impeach an honest president, a well-meaning president? Wala namang violation, hindi naman siya yung, kita mo nga, hindi na nakikinabang, pilit niyang inaayos, kanya nga naiyak siguro, sabi niya. Sa hirap ng maging presidente at ako'y nagpakatotoo tapos ganito pa rin ang aabutin ko. Kakaiba talaga itong Pilipinas eh. Kakaiba yung mga Pilipino, hindi ko na maintindihan kung anong gusto nating puntahan. It's basically crab mentality. Gusto nating hilahin pababa ang ating bayan. Bakit ganon? Hindi ko maintindihan. Pero in answer to your query, I think this will be decided swiftly. Second question po. Ako nga, gusto ko na ipa-dismiss yan. Second question po. Natapos na pag-usapan ng PDAP, ang DAP, pero may lumalabas po bagong issue ngayon sa Facebook, sa social media. Hidden pork. Ano pong masasabi nyo doon? Ano naman yung hidden pork? Sa media, sa Facebook, hidden pork. Hidden pork? HP yun. Ano ba yun? Ano yung hidden pork naman? Baka yun yung sinasabi ko para to yung video. Yan ang Doon sa meeting, nasyo sila, kung sino-sino mga nandun, nasyo sila ng Department of Health at saka ang
Commission on Higher Education, tama? Na, okay, magalala. Tuloy pa rin itong pampanan natin. Matago lang. Alam mo, yun ang nga yung sinasabi ko eh. Kanya nga tinawag na power of the purse. At yan ay nasa Kongreso dahil hindi mo pwedeng tanggalan ng ganung poder ang Kongreso. Kahit sa Amerika mayroong pork barrel eh. Kahit sa jurisdiction dahil lahat, in fact yung buong GAA pork barrel yun eh. Dahil yung mga nandoon sa GAA, yung mga projects doon, yun yung mga projects na nandoon sa mga distrito namin. Di ba? Kanya lang sa buong taon na kami nakikipag-ugnayan sa ehekutibo. Malapit na ang budget hearing. Ito ang gusto namin mga mabigyan ng priority. Dahil pagdating po nyo sa Kongreso, yan po ang hahanapin namin. So talagang inherent sa budgetary process na merong pork barrel, ika nga. Hindi ito hidden. Nasa GAA na nga, paano magiging hidden? Nakalagay na sa GAA kung ano yung paggagamitan na yan. Ang sinabi lang naman ng Supreme Court, walang unang-una, ako'y pinagbabawalan, siyempre, dahil hindi naman pinagbabawalan, pero out of respect for the President when he said it's time to abolish pork barrel, hindi na po kami nagsalita. Pero ang sinasabi ko, even then, na nagsasalita ako, sinasabi ko, yung PDAP is the great equalizer. Bakit ko nasabi ito? Because PDAP is the only budgetary allocation that will definitely go to each and every congressional district. 70 million per year times 3, yung term 210 million. With a PDAP, lahat ng distrito, kasulok-sulukan ng Pilipinas ay may naipapaabot na pondo ang gobyerno. Ngayon, ang question, saan ba ginagamit ito? Ginagamit ito doon sa scholarship, medical assistance, livelihood project, and so on and so forth. Alam nyo, ang nakaatang na responsibilidad sa amin, dahil kami, maliban sa pagiging legislator, politiko din po kami. Sa araw-araw na maraming dumadating sa amin, hindi po namin pwedeng talikuran. Pwede ba namin sabihin sa mga taong, mga constituents namin, wala kaming pork, doon kayo pumunta kay Chief Justice o kaya kung sino ang maestrado. Doon kayo humingi ng pang-abuloy, doon kayo humingi ng pampagamot, and so on and so forth. Dahil tinanggalan po kami ng poder. Hindi lang naiintindihan ng tao, pero tayo na mga nakatapak sa lupa, alam natin na nangyayari ito sa buong bansa. Ngayon, paano natin, kanya yun ang sinasabi ko, this is a great equalizer. Kanya ang meron tayong Supreme Court na ibang pananaw. Masyadong matapang, gusto nila sila ang manaig, kanya dineclare nilang unconstitutional. Dati-rati, nung ako po ay nag-aaral, hindi ko rin po maintindihan itong konsepto ng political question. Ano ba yung political question? Pag yung isang bagay ay within the sphere of the power of a co-equal branch of government, dapat ang Supreme Court hindi nakikialam. Yun yung political question. Tulad po nung kaso ng itong SM at saka ng Trinoma, kung saan ilalagay yung terminal nang himasok na naman ng Supreme Court. Dapat hindi pwede dyan, dito, naantala yung gobyerno. Kaso may plano ito, may mga technical specification, merong, paano mo ngayon gagawing terminal ngayon yung papasok pa sa maliliit na kalye?
yung panghihimasok na yan, these are executive powers and executive decisions that ought to be given to the executive. Pero dahil meron tayong ganitong klaseng mga mahistrado na ang feeling nila sila lang ang tama, and they are infallible, yun, pipigilin nila yung isang bagay na maganda sa bayan tulad ng mga scholarships at saka yung mga medical benefits and or livelihood na binibigay natin, na naibibigay natin sa kasulok-sulukan ng Pilipinas. Ngayon, bakit unconstitutional? Sabi nila, dati constitutional yan. Bakit naging unconstitutional? Bigla. Dahil merong 1 million people march, etc., na sinabi na masama yung port dahil may napoles yan, inabuso yan. Inabuso pala, ayusin natin yung ayusin natin yung sistema, higpitan natin, pero wag natin sabihin unconstitutional yan. Kanya tayo nagkakaganito ngayon. Ganon din sa DAP. In-interpret nyo ng makitid na interpretation, savings dapat end of the year, patay tayo niyan. Anong gusto natin gawin sa Pilipinas? Nangaandamatahin na yung tao, hindi natin pwedeng galawin dahil kailangan hintayin natin yung end of the year. Hindi progresibo tayo, parang masyadong control-oriented, and I think it's about time that, some people speak up. Okay. That, yung inyong myopic interpretation ng batas ay dapat palawakin nyo. Sa statutory construction na tutunan ko nung ako'y estudyante, we should interpret the law in the spirit that giveth life, not in the spirit that killeth. So, yun ang nagbago na yung mga pananaw ng mga Korte Suprema ngayon. Parang sabi nila, kanya nga kami tinawag na Supreme Court dahil Supreme kami. Hindi naman dapat gano'n. Dapat lahat tayo should be guided by yung constitutional principle that government should be of the people, by the people, and for the people. Dapat ang iniisip natin kung ano yung kapakanan ng bayan, hindi yung kapakanan ng batas o kung ano man. Kasal na lang yata di pwede pakilaman ng Korte Suprema. Okay. Hindi, pinakikita mo eh. Hindi, pwede ba mag-tiyaro ako kasal? Tiyaro. Walang tiyaro. Pwede rin. Pwede ba? Pwede rin. Wala pa rin sumusubok. Kasi nalala ko kasi Cong, nalala ko lang na pati mga technical decisions pinakilaman ng Supreme Court, natanda ko ito, inisip ko ito. Ang Korte Suprema ng decision ko, ano ang mas magandang tubo na gagamitin? Ano ba yan? Na may nila, yung bakal ba o yung PVC pipe? Patay ba ang Korte Suprema? That's a technical, kailangan ng technical expertise yan. Pero Korte Suprema ng decision, di ba? Tama yan. Yan ang medyo... Bakal ba o PVC pipe? Masyado na Palihado. May tanong mo na si... May iba naman ang usapan sa nakakatanda at saka nabanggit niyo yung Constitution. Yung pong dynasty, matagal nang nasa Constitution yan. Ngayon, nakapending dyan sa inyo. Ano pong lagay ngayon dyan sa political dynasty na yan? At nasa Constitution yan, hindi natin maipatupad yung Constitution na... Ano po ba yung nakalagay sa Constitution? Di ba nasa Section 26 po yata yan, yung political dynasty na dapat ang Kongreso magkaroon ng act. I-define yun. Ngayon po ay meron nag-file ng bill, pumasa na yan sa committee, nasa plenary for second reading, pero maraming kontra, maraming gustong mag-interpolate dun sa sponsor ng bill. Kanya yan ay dinidinig pa hanggang sa ngayon. Dili niyo makalusot? Sa tingin ko, mahirap. Mahirap talaga. Dahil halos lahat po ng po dyan Dynasty. magkakapatid, sa Senado nga, merong magkapatid, mag-ina. Ngayon, magkapatid. Dalawa na yung magkapatid. Yan. Tatlo. Request lang ako. Since nandiyan na kayo, kasi sa totoo lang, marami nahuhula yung politika ngayon. Bakit di natin balik yung dati na sa pula sa puti lang? Dalawa lang. Kailangan natin ng constitutional cha-cha. Kailangan natin. Hindi nga... Bon. Di ba? Hindi... Kayo, malaki boses nyo, bagay kayo. Na ano? Ibig sabihin, mukhang... Cha-cha. Pwede. Sayaw. Pwede ako. Granat. Nasa power
power crisis. May position ba kayo doon sa Energy, Vice Committee. Vice Chairman. Health crisis, meron. sa emergency power saka doon sa pagpapandar ng bata nuklear? Ngayon, ang posisyon po natin ay dito sa power crisis muna. Ang posisyon po natin ay pinatatawag na natin na committee, ang Secretary of Energy, para ilahad nila kung ano ba talaga yung kanilang plano doon sa sinasabing power crisis. Ano ba talaga ang gusto nilang gawin? Dahil hanggang sa ngayon, wala pa kami officially na sinasubmit sa amin na request for emergency power. Dahil under Section 71 ng IPIRA, dapat ang presidente muna ay i-determine niya na mayroong imminent shortage. Eh, hindi pa ginagawa ng presidente yun. Ayaw naman natin pamunahan ng ating mahal na Pangulo. Pangalawa, at kung i-declare man na mayroong imminent shortage at humingi sa amin ng joint resolution para mabigyan siya ng emergency power, sabi ng IPIRA, kailangan yung terms and conditions ng hinihinging emergency power ay malinaw. So, sa ngayon ay hindi namin malaman kung ano to dahil wala pa nang hinihingi. Pero ayaw naman namin maghintay lang. Kanya next week ay nagpa-schedule kami ng meeting, pinipita natin ang ating Secretary of Energy para ilahat niya ng malinaw kung ano ba yung emergency power na hindi. Kami naman, bilang Kongreso, ay wala namang problema na suportahan ng ating Presidente. Ang importante lang na dapat nating pangalagaan ay kung ano man itong emergency power nito, dapat ang taong bayan ay hindi balikatin nito. Dapat we should spare the people the burden of additional charges as a result of this emergency crisis. No? Pangalawa, dapat malinaw na malinaw kung ano itong gagawin na ito para kasi medyo maraming figures na lumalabas. Sabi ni Secretary Pitilla, pwedeng 300, 400, 500, 600 megawatts, no? Doon sa report na nilalabas nila ay merong pwedeng ngayon natutuwa ako dahil after a while medyo nagbago na ang posisyon ng DOE dahil yung present sa amin nung kami nag-meeting one time, nakipag-meeting na ako kay Sec Petilla, nakipag-meeting na ako kay Senator Serge Osmeña. Ang pre-present nila ngayon ay tatlong options na. One is yung ILP or Interruptible Load Program. Yung pangalawa ay energy conservation. At as a last resort, yung lease rental ng additional generating capacity. So last resort na lang yun. Ano? Dahil nung aming usisay ng ERC, may lumalabas na maraming industriya. For example, yung mga iton na yan, meron silang backup power. Ibig sabihin, meron silang genset na hindi nila ginagamit at ang ginagamit kasi nila ay yung nasa grid dahil mas mura. Dahil pag yung ginamit nila yung kanila, mas mahal yun. Dahil genset yun eh. Samantalang yung nasa grid, bundle yun. Meron dong mura na hydro, may mura na geothermal, kanya bumaba yung, pag pinagsama-sama mo yun, minix mo yun, mas mura yun. Kaya sa genset na mahal, dahil diesel lang yan, ano? Kanya yan ay naka-reserve lang sa kanila yan, hindi nila ginagamit. Ang pagkakaalam namin, based on ERC data na mga nire-register yan sa ERC, 3,600 megawatts lahat yan. Ibig sabihin, hindi ka na kailangan magdala ng power plant dito, mag-build ng power plant which will take time. Bagkos, ang gagawin mo na lang, himukin mo yung industriya na mayroong mga embedded generation or self-generating capacity. Pwede ba
wag na muna kayong umasa sa grid, gamitin nyo muna yung sa inyo. Babayaran namin kayo ng fair price. Ano? At para yung, kunwari, SM or yung Robinson, meron silang 10 megawatts na pangangailangan. Kunwari lang, yung 10 megawatts, gagamitin nila yung kanilang power, i-disconnect, o hindi nila gagamitin yung grid. Yung 10 megawatts na mapi-free, ayun naman ang gagamitin na pupuno sa kulangan. So, yun yung isang option na ngayon ay kinoconsider na rin ng DOE. Ang problema lang, ngayon kasi ay ang mga gustong sumali doon sa INP kung tawagin, on a voluntary basis, 150 megawatts lang. So, kung sakasakaling bibigyan natin ng emergency power ng Presidente, gagawin natin mandatory yun. Para yung 3,000 na yun na nandiyan kung saan yun, ay mauuwi sila. Kanya lang, kailangan din natin yung concern naman ng may-ari. Kasi, hindi naman gobyerno to, private ito eh. Di ba? Pero emergency power na. So, pwede ba? Pakikiusapan natin. Pwedeng voluntary, lalong mas maganda. Kung hindi naman voluntary, we will make it mandatory through the emergency power. Yan ang ano yata, yung excess dun sa magpuproduce ng kuryente, yung mga genset, mga private companies, ibebenta sa gobyerno. Yun na nga, gano'n ang sistema. Ngayon, yung Federation of Philippine Industries, yung PCCI, kasi mga miyembro nila lahat yan eh, yung may embedded generation na yan, they already expressed their willingness to support government. Baka tumaas yung kuryente natin kapag... Yun na nga yung sinasabi ko, kami, ang pangangalagaan namin sa Kongreso ay yung taong bayan ay hindi dapat... Mahirapan. Hindi nila babalikatin ito. Kung meron mang babalikan ito, should be government. Pero yung bata nuklero kapag inandar, bababa yung kuryente na hanggang 2 piso, 160. Parang hindi ko nakikita yon dahil alam mo, Bataan Nuclear Plant, unang-una, hindi naman natin mapapatakbo yan nung kami ni Congressman Marco Waco, nag-debate kami. Yung tsaka Monoiro, di ba? Hindi ako nakapunta, yung mga tao ko lang. Pero nung nag-debate kami, sa kanya mismo nanggaling, bago mapatakbo yan, mga 4 na taon pa. Dahil wala na yung mga experts natin na either namatay na sa tagal na ng BNPP or kung meron mang nabubuhay, wala sa Pilipinas. So, sino magpapatakbo, hindi natin alam. Pangalawa, marami pang gagawin doon sa BNPP. Ngayon, pero sabi ko nga kay Cong Mark, ang problema na natin dyan yung social acceptability, yung social acceptance. Dahil for the longest time, kung yan ay ginusto ng tao, matagal nang tumakbo yan. Bakit hindi tumatakbo yan? Not because of government, but because the people are opposed to it. So, sabi ko, yun muna ang gawin natin. Pag na-demonstrate natin na yan ay gusto ng taong bayan, baka pa. Pero kung ayaw talaga ng taong bayan, wala. Dito nga, ang ganda-ganda na ng ginagawa ng presidente, in-impeachment. Kaya dahil, because we are a divided people, lahat tayo, mahilig tayong kontra, di ba? So, ang hirap, yung crab mentality. Ngayon, yung sinasabing bababa ng 2 piso, parang mahirap isipin. Dahil, bakit kamo? 600 megawatts lang ito eh. Ang ating, yung pinag-uusapan nating supply, mga 11,000 megawatt. Ito 600 lang. This is just what? Less than 5%. So paano magkaka-impact ng 2 pesos to kung less than 5% lang ang kayang i-produce na power? So, hindi ko alam. I have not looked into deeply dito sa issue na to, but I think those figures are not accurate. Okay, gentlemen, si Cong tatanong ko sa Kongreso kakapos sa budget hearing. So, last 2 questions siguro. Okay. Kung ganito tayo po may pinakamataas na presyo ng kuryente sa halos buong mundo, ano ha? Pagkatapos next year yung GATT WTO
no? Kumbaga, open market na tayo dito sa Asia, no? Presyo ng ano? Presyo ng Kuryente. Ngayon, Kong, paano tayo makakapag-compete? Kung ganito pa rin katas ang kuryente natin dito, ano ang meron tayong energy development plan para maharap yung mga balakid na yan? Iniintay pa rin namin yan, ano? Because under the PIRA, dapat nagsasubmit sa amin every September ang DOE. Noong last year, hiningi na po namin yan, pero hanggang ngayon ay di pa nasubmit yan. No? Pero this time around, we will make sure that DOE now submits it. I understand meron na naman. In fairness to Secretary Petilla, meron na, no? Pero marami sigurong refinements sa ginagawa, kaya hindi nila mai-submit. But this coming September, we will demand that it be given to us. Pero meron naman pong plano, no? Yung pinag-uusapang crisis, ang pinag-uusapan natin ito, yung summer months lang, 2 to 3 months lang ito, March, April, pinakamatagal na yung May, ano? Na problema, hindi po natin pinag-uusapan yung pangmahabaan, yung future. Dahil after the summer months of 2015, nandiyan na po yung mga committed power, marami rin po yung committed power at sapat na para matugunan yung pangangailangan natin after summer of 2015. Kanya, pero kailangan dagdag pa rin ng dagdag. Ngayon yung problema doon sa mataas na presyo, yun, ako, problema rin ako noon. Bakit ka mo? Sinabi ko kay, alam mo, pinag-aralan ko yung Malampaya. Yung Malampaya kasi by 2024, medyo huhupa na yan. Matutuyo na, ika na, wala ng source. Ang problema, 3,100 megawatts of power plants are relying on Malampaya for its feedstock. Tinanong ko ang DOE, anong plano nyo? Mag-import daw ng LNG. Naku, sabi ko, magkano ang presyo ng LNG? Ngayon, sa world market, it's about $16 to $18 per million BTU. 2024, pag nawala na sa atin yan, hindi ko na alam kung magkano, baka mas mataas na. Tulad nung dati, yung oil, dati, piso-piso, 2 piso lang yan. Ngayon, 50 na di ba? So, magkano ang presyo? Dahil lahat ito papasok sa power rates dahil passed on, sabi ng IPIRA, ang lahat ng cost ng to produce power. So unang-una mahal. Pangalawa, para ma-transport mo ang LNG, meron kang kinakailangan mga proseso, teknolohiya at saka mga facilities na dapat i-put up. Unang-una, bago mo maibiyahe ang natural gas, kailangan i-liquefy mo yon. Mahal na yung proseso na yan. Para magamit mo naman, at pag naitawid mo na yan at nai-import na natin, para magamit mo yan, ibabalik, i-gasify mo uli yan. Napakamahal na proseso rin. Pangatlo, kailangan mayroong storage facilities niya. Napakamahal din nun. All of this will add on to the power rate so that 3,001 megawatts, mas malaki di hamak sa Bataan. And yet, we will rely on imported fuels, particularly natural gas. So definitely, lalong tataas pa ito. Hindi lang ganitong level ito, tataas pa. Kaya sabi ko, wala na bang iba na pamamaraan. Wala silang naisip, kanya ako mismo ay nagsaliksik ako through some of my consultants. Gumawa po ako ng isang proyekto, pero gusto ko munang ma-pilot test ito. Ito yung energy-centric heavy industrial zone project. At ito siguro dahil siyempre, alam nga naman daling ko ito, doon muna ako sa Mindoro, titingnan ko kung pwede doon. Total, marami kaming problema ng power doon. And I have a way forward to this, which is substitute natural gas. Diniliver ko ito in a privilege speech. Ang problema lang, busy kayo nung kay Senator Bong Revilla dahil nagkasabay kami. Nagpe-privilege speech ako sa Congress about this, yung revolutionizing the energy sector towards sufficient and reasonably priced power and cleaner and cheaper fuel.
Kaso, yung lahat ng mata nyo nandun at tenga nyo na kay Senator Cong. Walang nakinig doon sa aking privilege speech. Alam mo, at sinabi ko dito, ito ang way forward. Anyway, bibigyan ko na lang kayo ng privilege speech next time. Mag-forum ulit tayo para palawikin natin yung usapin na ito. Pero ang isa lang gusto kong bitawan na bago ko umalis, yun ang lament ko. This is my lament on media and even on the people themselves. Ako po, si Aryo, kung tawagin Aryo, nagpakahirap akong gawin ito, nagpakahirap akong gawin ng privilege speech. Mahirap din talaga kasi pag-aaralan mo. Dahil baka ma-interpolate ako doon, magmukha akong kawawa, kagagaling din ng mga congressman. So nagpakahirap ako, kaso walang nakinig. Bakit po? Dahil ang media, ang taong bayan, mas gusto nilang marinig yung negative. Kaya walang mangyari sa taong sa Pilipinas dahil mas interesado tayo dun sa negative. Skandalo. Yung skandalo, teleserye, yung hilahin natin yung si Pinoy, yung impeachment ni Pinoy dahil sabi ng Supreme Court ay unconstitutional ng DAP. Kahit yung DAP ay napunta sa maganda. I think it's about time siguro tulungan niyo ako as a media practitioners. Sana tulungan niyo ako na siguro baguhin natin yung ating mindset and look more towards what is good for the people, what is positive for our country, bearing in mind the constitutional precept that the government is of the people, for the people, and by the people. Let us be people-centric. Ibig ko sabihin, huwag na yung issue, negative issues, yung katiwalian, huwag na siguro, bigyan natin ng puwang sa ating spasyo, yung mga magagandang bagay na makakatulong sa bayan, hindi yung lagi na lang gusto nating hilahin yung gobyernong paibaba at ang buong ekonomiya, buong Pilipinas pababa. I think siguro dapat gumawa tayo ng isang grupo that will advocate for positive things, no? Yung element of positivism in how we do things. Sa amin yun, sir. Okay. Anong kwan yan? Anong base niyan? Anong source? Substitute natural gas. Substitute? Saan? Alam mo ba ganito? Anyway, bigyan ko lang kayo ng bird's eye view. Oh. Alam mo, itong technology na to, available na ito. Doon po sa Dakota, meron kung tawagin Dakota Gasification Company. Sa basura? Lahat ng waste. It's a waste to energy. Maganda pa sa environment, ano? Pero sila doon, they are able to produce natural gas at $5 per million BTU. Samantalang tayo dito, yung Malampaya, binibili natin, atin na ito, binibili natin ng $13 to $14 per million BTU para mapatakbo yung mga power plants natin, Ilihan, Santa Rita, at saka yung isa pa. Mas mahal pa, no? Pero actually, pwede palang i-manufacture ito in such quantities, in infinite quantities. Tapos, pag produce natin ito, i-explain ko na lang sa inyo yung aking experience. Nagpunta po ako sa Singapore. Nagpunta ako sa Singapore, tinitingnan ko, bakit itong Singapore na ito, kalit-lit na, mas malaki pa yung Mindoro. Yung Singapore is probably about 20 times smaller than Mindoro. Pero sabi ko, napakaganda, napakayaman, napaka-efficient, maganda ekonomiya, per capita ng bawat Singaporean, napakataas. Bakit pwede silang makipaglaban sa mundo on oil? Wala naman silang wala nga silang nat gas doon, wala nga silang lupa, kalit-lit. Pero they are a major player in international oil trading. Bakit? Bakit ang Pilipinas hindi? Mas maganda pa tayo, strategic tayo, sila nandun sa katuluduluhan. Dapat ang market nila, Australia, New Zealand, tayo, lahat ng Asia. China in particular. Pero, nandun sila magagaling sila Sabi ko, magagaling siguro sila.
Baba, nung makamitin ko yung mga tao na involved dito sa oil industry nila, puro Pilipino. Sabi ko, kala ko sila magaling, hindi pala, yung Pilipino rin na magaling. Magaling lang silang gumamit ng tao at gumamit ng Pilipino. May So sabi incentibo. ko, kung nagagawa nila yun doon, bakit hindi natin magawa? Kanya ito na yung vision ko for a Mindoro Energy City in an island which is 20 times bigger than Singapore, na ngayon ay halos wala pa yung na-identify ko nga area. Pinakamahirap ito sa bayan, sa distrito ko. Mindoro. And I would like to transform Mindoro into like Singapore na siguro pag nailagay ko ito magbabagong buhay namin doon. And then I will be able to attract again our experts who are all over the world. And then we will be able to produce such quantities of power that will make all of these issues a non-issue. And we will be able to provide cheaper power. Bakit? Sa Dakota Gasification Company, $5 per million BTU lang. Sabihin mo ng $7 per million BTU bibili natin dito sa Mindoro Energy City yung kuryente, di 50% ng ating gen cost ngayon. Bababa agad. Di bababa agad yung ating presyo ng power. Pero ang maganda nito, meron tayong industriya, lahat ng OFW natin na nilalapastangan kung saan-saan, nire-rape, pinapatay, nagpapakamatay, nasisira yung buhay ng bawat Pilipino, ay mabibigyan natin ng opportunity, job opportunities, employment opportunities. Hindi nyo na kailangan umalis doon. Pag naggera sa Libya, hindi tayo mangangamba na wala na silang papasukan dahil meron tayong mga energy city at saka mga livelihood and employment opportunities. Maliban dyan, hindi na tayo mag-i-import ng LNG. Tayo ang mag-i-export ng LNG. So, kita ng gobyerno. Hindi na tayo mag-i-import ng LPG. Tayo na ang gagawa ng LPG. Dollar savings natin ito, or foreign exchange savings. Di ba? Tapos, makakapag-produce na tayo, masusuportahan natin pangangailangan ng mga heavy industries, petrochemical, cement plants, steel plants, paper plants, and all other industries masusuportahan natin because we can produce that many gigawatts of power that will be needed. Hindi tayo pupugat-pugat ng ating kuryente. So, you know, I hope that binigay ko ito sa kay DOE, binigay ko rin ito sa DOST para pag-aralan nila. Nagpatawag ako ng roundtable discussion. Pinaimbita ko ang PNOC, DOE, ang NAPOCOR, pati ang UP, DOST, pinaimbita ko silang lahat para sabihin nyo sa akin dito sa pagpupulong na ito, pwede ba ito o hindi? Nagtapos kami ng pagpupulong namin, pwede. Bakit hindi natin ginagawa? Political will. Political will lang. So if we will put our hearts and minds together, I think we can make Filipinos competitive. Saan ang i-base niya ko? Alin? Saan ang i-base niya sa... Ito yung akin kasi dahil hindi ko naman pwedeng... Mindoro mo lang. Mindoro. Sa Partido sa Mindoro. Sa Bansalay. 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 In terms of job generation, pakailan ang mga generate natin na trabaho yan? Ay, palagay ko, kayang empleo nito lahat ng Pilipino. Kasi pwedeng gawin yan sa buong bansa eh. Pero kung alam nyo ba kung... Pero itong model lang ito, tama yung sabi mo. Model lang ito, pwede itong gawin na in every part of the country. That's that. At para kung... ito, tingin ko lang, konti-konti lang ito ha. Ito tingin ko, mangyayari lamang yung iyong pangarap na yan ko. Kapag napalitan na ang bulok na sistema ng justisya sa atin. Tulungan mo ako. Judicial reform is also my advocacy. Tulungan mo ako dyan. 101% Kong. Mga samahan na yung
mga radio program, kasi meron yung i-schedule si Cong para topic natin ito kaya advokasya. Sabado. Sige, Tony. Ano na to additional doon sa problema sa Bureau of Costing? Kasi nakatisan. Last na ha? Last na. Laging bagsak po yung collection nila dahil na po doon sa computerization program nila. Anong tennis na nila po yung Dapat yung computerization dapat makatulong yun eh. Oo eh. Bakit hindi nangyayari yun? Siguro I would like management to look closely into kung ano yung ginagawa nila kasi baka mali. Baka mali. So, Yung X-ray, hindi ko magamit eh. yan pa. Mahal ng binayaran natin sa X-ray na yan. Tapos hindi magamit. Sayang yung malaking collection na nawakapos. Yeah. Sige, so ako naman, member din ako ng Ways and Means Committee. Kaya lang, magpasensya nyo dati, nung 15 Congress, very active ako sa Ways and Means. Alam nyo naman yan. Pero ngayon ay hindi ko mabigyan ng oras ang Ways and Means kasi dami ng oras ko ng 15 Congress dahil sobrang laki ng problema natin dito sa enerhiya kaya dito ako nakapokus ngayon. Pero again, customs reform is one of my advocacy also. In fact, I am the principal author of yung customs modernization and tariff act. Pwede na kayo sir sa FIS. Ano yung FIS? Filipino Inventors Society. Pwede na kayo. Okay. Maraming salamat pala natin si Congressman Aryu. Aryu. Kailan yung part ko? Yan na. Lumili na. Matutuloy na talaga yung Cong. Wait. Kailan yung part ko? Hindi kayo naman. Ano yan? Meron ano? Kopyan yan. Sandali lang, ano? Itong aking Mindoro Energy City, may website na ito. Ayaw pala. So, ano yung website? MindoroEnergyCity.com. www.mindoroenergycity.com. So, para matingnan niyo ito, you can search. At saka yung telepono nito para ma-interview nyo sa radyo. Pwede? Ikaw pa. 0917 0917, isulat nyo. 899 899. 3143. 3143. Yeah. Picture. Picture na. Picture. Kuha mo, Ton? Picture tayo. Picture. Dito. Halika. Kuya, Dilo. 899-314. Dilo, liga. 43. Amilo. Malamang meron ng president sa timber ng party nito. 917-899. Nag-aaway mo kami yung presidente mo si Mar. Nakami mo na sila dito. Para itetext na Okay. Sa pa sir? Salamat. Okay. Si Binay. Kuya lang kayo. Ayun. Ayun ang usapin. Sige sir, ako po Pero, Thank you. Yung walang dudas, yung walang dudas. Kung tawagan na yung Committee mo ng senior pa. Ayun ba yung aking Pangkapi doon. Evelyn, itong ano. Di ba sasagutin mo na lang? Supportan mo lang ako ng konti. Ikaw naman schedule. Yung senior mo na. Yes, sir. 790. I don't know how you want to call it, but there is a fund, and these funds are influenced by congressmen. Pero yung influence namin na sinasabi ko nga, kaya ko, basta binigay ko yan sa agency, bahala na kayo. Ngayon, siyempre, every now and then may lumapit sa aking constituent ko, humihingi ng say, scholarship o kaya help. I-endorse ko sa kanila, bahala kayo dyan. Nasa GAA, cover dito ng GAA,
wala naman sigurong bawal na magrekomenda kami. Ang importante, kayo ang mag-approve niyan bilang ahensya. Kung qualified yung mga tao na yan, ay bakit hindi? At sumusunod kami. Nire-respeto namin ang Supreme Court dahil doon sa sinabi nilang unconstitutional yan, kahit sila pabalik-balik na din sa kanilang desisyon. Dahil ilang beses nila sinabi na constitutional yung PDAP, ngayon na lang, ewan ko kung bakit. So segundo sa kanilang kautos, yung kanilang desisyon, sinusunod namin yan. Pero hindi maitatanggi na maraming mga tao na humihingi sa amin ng tulong. At hindi namin pwedeng ipagkahiyan dahil lamang merong Supreme Court na sinabi ng Constitution. Sir, magkano yung pondo na tinutukoy mo rin? Depende yan Ako siguro, hindi madidihado yung aking bayan pag mga projects ang hindi ko papayagan madihado ang bayan ko. Kaya niimbitahan ko kayo, tingnan nyo Mindoro. Tingnan nyo Mindoro bago ako pumasok dyan at ngayon. At tanongin nyo yung mga taong bayan kung anong transformation ang meron sa 2nd District ng Oriental Mindoro. Sir, palagay ko na naapektuhan kami dahil nga sa tingin ng tao ay popular yung desisyon na ginawa ng Supreme Court. Siyempre kung popular yun, siyempre kami at magagaling sa amin ng taong bayan, lalo tigil maraming nangingay na kami pinapatikos. Pero alam niyo, sa totoo lang, pumunta kayo sa Mindoro ay wala kayong maririnig na ganyan. Pumunta kayo doon sa mga liblib na lugar, dito lang naman maingay sa Metro Manila. Pero pumunta kayo sa mga liblib na lugar, sa aming mga districts dito, ay ako po. Yung papuri na binibigay sa aming mga congressman doon ay baka hindi nyo kasino. Sa tingin mo makakabawi ang Kongreso? Sigurado yan. Because kami naman ay ang trabaho namin ay maliban sa gumawa ng batas, meron nga kaming power of the purse. Pag pinag-uusapan ng budget ay siyempre yung budget na yan makakatulong sa taong bayan yan. Pag naramdaman ng mga taong bayan yung masyadong alam yung detalye paano nangyari ito, pero palagay ko ay merong nilabag na hindi man batas talaga, pero yung ethics of Congress. Kasi merong mga panuntunan kami sa Kongreso na dapat sinusunod ng bawat membro. Meron kami. I was not there. I was not there. May nagsasabing executive session, may nagsasabing hindi. So, I would rather para sa akin, di na dapat. Sabi ko nga, I don't want to live Dalawang program ko I want to think positive. I'd like to do it positive. I would rather devote my time to matters that will improve the lives of our people than talk about this nonsense of this. Sir, mag-type lang, binabanggit ko na sana si Congressman Marines against hindi pa rin nakipagtulungan. Hanggang kailan yung lalawin na Well, next hearing lang yun. Pag in-snap pa rin. Kilala ko si Manong Rudy, he means what he says. And he says what he means. So, if I know him, nagbigay na siya ng babala at hindi pa rin
pinakangganito, he's an independent-minded legislator, and I think he will do the hindi naman yan. Siyempre yung JDF pa rin. Kasi isang usapin sa JDF, yung pagpapalawig ng JDF. Dahil sabi doon sa batas, legal fees lang. Tapos ngayon, lahat na ng mga revenues ng judiciary ay isinama doon sa PD 1949, which is already bordering on judicial legislation. And this is a constitutional breach. And Hindi kaya magagawa pa ng iman ko, kaya hindi sumasabay sa administrasyon. Kaya-impeach siya. Bakit ganun tayo mag-isip? Ang sabi ko nga, ituon natin, ano ba dapat ang pagtuunan natin dun sa issue? What is the real issue in a particular case? Ang tanong ginagamit ba ng tama ang JDF? Wala bang panghihimasok sa poder ng Congress ang Supreme Court? At wala bang double standard of justice ang Supreme Court dahil pag executive at saka legislative at constitutional, pero sila nakatingin. So, yun yung tinatama natin dito, no? Hindi natin pinag-iisipan na paghihigan dito. Pagkos, ang gusto natin, itama yung maling, yung pagkakamali. And, gaya kami, sabi, unconstitutional. So, ginagawa namin kung ano yung dapat natin gawin. Kahit labag sa ating kalooban, ano? Pero, bakit sila, pag kami, pwedeng gano'n, pag sila hindi pwede. So, this is something that will pull us down. And so, as early as now, I think we need to really straighten out, all for the sake of transparency and accountability. And more importantly, that we serve our constituents well. Pero kung mabaligtad yung desisyon ng SC, tutuloy pa rin po yung investigation sa JDF. Dahil sabi ko nga sa'yo, wala pa yung DAP na yan, wala pang issue na yan, nag-privilege speech na ako dyan. I will share with you my privilege speech. Ito, meron akong kopya dito nung portions nung privilege speech. Need for transparency, JDF. So, ang tagal ko ng privilege speech to, kaso siguro meron na naman ako nakasabay na isang walang kabagay-bagay na privilege speech. Yun ang nabigyan ng oras, ito hindi nabigyan ng oras. Kanya hindi napapansin. Ano? Pero with you guys, I think things will change because I think I saw in you well-meaning people who will espouse yung positivism as a way forward dito sa atin, especially sa media. Sir, last question ko lang. Itong abolish pork movement, may plano na naman sila na sa anniversary ng Million People March, may balak sila gawing malaking pagkilos. Tapos may People's Initiative. Sa tingin nyo may patutunguhan yung People's Initiative? Well, I wish them luck because yung sinasabi lang People's March, it never happened. I don't know kung ilang tao nandun, but it never definitely was a million People's March. May patutunguhan palagay ko wala. Dahil sabi ko nga sa inyo, let us think positive. Isipin mo yung gaguguguli nating pera para lang makapag People's March na para lang hilahin pa ibaba yung ating gobyerno, yung probably yung ehekutibo at saka yung legislature, no? Para lang hilahin, gagastos tayo, pahihirapan natin ang taong bayan. Let us think of something more beneficial for our people rather than marching on the streets. Kaka-create pa tayo ng traffic and ang pinakamasama anong binabandera natin sa international community. Ang ganda-ganda ng perception natin, Moody's, investment grade, etc. And yet, ang binabandera natin sa buong mundo, ito tayo, napaka-bulok ng sistema natin. Let us veer away from that kind of a mentality. So yung charter change,
willing ba kayo doon na magkaroon ng charter? Charter change, again, divisive yung issue niya, kaya I'd rather think about other things. Thank you. Sige po.